Diyos ko, tulungan ninyo ako. Alam kong matatakotin at duwag akong tao. Kaya kailangan kong magtiwala at manalig sa inyo. Kaya ko ito. Kaya ko to. Kaya ko to. Hindi na nakakagulat yun, Berta. Bihira lang talaga ang nakakaligtas sa mga ganitong kaso. Matindi kasing manghikop ng lakas ang mga batang aswang. Kaya talagang alanganin kung ordinaryong tao lang ang kanilang nanay. Ililibing natin sila ng maayos. Ayusin natin ang bangkay ng anak ko at ng asawa niya, ha? Hindi nila dapat sinapit ang ganito. Bago natin simulan ng kwento, please like and share the video at huwag na ding kalimutang mag-subscribe. Para sa mga mahilig sa kwentong aswang, subaybayan ang aming bagong channel, Aswang Diaries. Aswang Diaries. Pasukin ang mga nakakakilabot na mundo ng mga aswang. Aswang Diaries. Walang pinipili ang mga nilalang ng dilim. Kumikilos at namumuhay silang parang mga hayop gubat. Ang mahalaga lang sa kanila ay masunod ang kanilang pagkatakam sa dugo at laman. Hindi na bale kung may magagambala man silang mga taong payapang namumuhay. Ang malala pa, maaari rin silang manggambala sa paraang masahol pa sa bangungot. Halimbawa na lang ay ang ihatid sa sukdulang lagimang pagsasama ng nagmamahalang mag-asawa. Isang pangyayaring nilalaman ng ating kwento ngayon. Magandang gabi ho, Mang Doning. Oh, nariya ka na pala, Jerry. Ay kumain ka na at baka maalipasan ka. May ginisang bagoong doon sa may lamesa. Aba, lagot ako kay Lola Berta mo kapag ka nagkasakit ka. Mang Doning naman eh. Wala nga akong taga-sermon dito kasi malayo ako kay Lola. Tapos ganyan naman kayo. Seryoso naman ako. Pagod ka sa maghapong trabaho dun sa construction. Kaya dapat lang na kumain ka ng maigi. Opo. Si Manong talaga oh. Huwag kayong mag-alala. Talagang lalamon ako dahil gutom na ako eh. Anong meron? Ba't nagkakagulo ang mga tao sa labas? Titingnan ko lang. Kumain ka na dun sa kusina. Good day sa inyo, Sir Jupiter. Tawagin niyo na lang akong Jerome, isang college student. Taga rito po kami sa Palawan. Itong ikikwento ko ay hindi ko po personal na karanasan. Kwento po ito ng aking lolo Jerry. Nangyari noong 17 years old pa lang siya. Dito lang din po sa may Palawan. Lumaki po siya noon sa isang liblib na bahagi ng Palawan. Pero sa kagustuhang kumita ng sarili niyang pera, nagpunta po siya sa isang medyo malapit na syudad. Namasukan po siya bilang isang construction worker. Doon siya tumira sa bahay ng kanilang foreman na si Mang Doning. Kaibigan kasi iyon ng kanyang Lola Berta kaya siya naipasok sa nasabing trabaho. Naging mapayapa naman po ang mga unang araw ng binatang si Jerry sa syudad. Maayos siyang kumikita sa trabaho. Naipapadala niya ang kalahati sa kanyang Lola Berta habang ang natitira naman ay itinatago, ipinagkukonsumo o iniipon niya. Subalit noong magtatatlong buwan na siya roon ay may nangyaring nagpabago sa takbo ng kanyang buhay. Nagtaka na lamang po kasi sila ni Mang Doning kung bakit biglang nagkagulo ang mga tao sa labas ng bahay. Jerry! Kunin mo yung itak sa kusina, bilisan mo! Po, Manong, ano po bang meron? May buntis na inaaswang. Ayun, at nakita ng mga tao. Hinabol nila yung halimaw ngayon. Seryoso po ba kayo, Manong? Mukha ba ako nagbibiro, Jerry? Sige na at kunin mo na yung itak. Bitbitin mo na rin yung mga supot ng asin dyan. Pero Mang Doning, kung aso nga talaga yun, di ba dapat dumito na lang tayo sa loob?
Delikadong halimaw yun kung sakali. Anak ka nga naman ng lente ko. Ang dami mong sinasayang na oras. Kunin mo na lang ang mga pinapakuha ko at sumama na tayo sa pagtutugis ng aswang. Opo, Manong. Bilisan mo! Huwag ka nang kukupad-kupad! Tarantang sinunod ni Jerry ang utos ng matanda. Kinuha nga niya ang mga itak sa kusina at dinala yun kay Mang Duning. Heto na po, Mang Doning. Akin na yung isang itak na yan at isang supot ng asin. Sa'yo naman itong iba. Tapos tara na. Tumulong tayo sa pagtugis ng halimaw. Pero Manong... Wala na pero. Ay, halika na. Hinila ni Mang Duning si Jerry. Sumama nga sila sa mga taong tumutugis sa halimaw. Nakita rin nila doon ang isang lalaki na balisang-balisa at galit na galit. Pinagtangkaan daw kasi ng aswang kanyang bagong silang na anak. Natamaan na raw pala nila yun ng asin bago pa makatakas. Sa palagay ko ay mahinang uri ng aswang yun. Pero wag pa rin tayong pakakampante. Jerry, sige na. Doon ka na banda maghanap. Ako naman dito sa may kabila. Maghihiwalay tayo, Manong. Mas mabilis nating mahahanap ang halimaw kapag kaganito. Ay basta mag-iingat ka lang at manatiling alerto ha. Sige na ha, alis na ako. Labo naman eh. Akala ko ba delikado? Bakit maghihiwalay kami at ngayon ako pang mag-isa ang uutusan sa bandang madilim na bahagi? Diyos ko naman. Bahala na nga. Napilitan ng binatang si Jerry na pumunta sa itinuro ni Mang Duning na bahagi ng lugar. Pasikot-sikot na iskinita po yun na lusot sa likod ng ilang mga maliit na gusali. Ang barangay na yun po kasi ay classic na residential area sa likod ng iilang mga establishmento. Ano ba yan? Sana talaga hindi ko makasalubong ang aswang dito. Ano ba naman kasing alam ko sa pagsagupa sa ganung mga nilalang? Ay! Makaupo na nga lang muna. Medyo madilim po ang iskinitang yun, Sir Jupiter. Ang nagsisilbing liwanag lang niya ay ang konting liwanag ng buwan na lumulusot sa pagitan ng mga gusali at pader. Pagkaliko sa isang bahagi ay may nakita si Jerry na mga case ng soft drinks. Magkakapatong-patong ang mga yon at may mga boteng walang laman. May nakita siyang dalawa na walang lamang bote sa sahig. Binaliktad niya ang isa sa mga yon at inupuan. Inilapag ang dalang itak at supot ng asin sa kanyang tabi. Maya't maya siyang may naririnig ng mga taong tumatakbo. Hindi man niya kita ang mga yon ay alam niyang yun ang mga naghahanap sa aswang. Wala naman sigurong makakakita sa akin dito na hindi ako tumutulong, ano? Yung aswang kaya. Nakakatakot. Baka yun ang makahanap sa akin dito. May papalapit dito. Sino kaya yun? Hindi maganda to. Kailangan ko magtago. Agad dumagundong ang dibdib ni Jerry nang may marinig siyang ungol ng kung anong nilalang. Medyo malayo pa yon pero sigurado siyang hindi yun tunog ng aso, pusa o kahit na baboy. Bukod pa ay may naaamoy din siyang masangsang mula sa kinaroroonan ng tunog. Naalala niya ang mga kwento-kwentong napakabaho rin talaga ng isang aswang. Noon din ay agad siyang kumubli sa likod ng mga magkakapatong na mga case ng soft drinks. Isiniksik niya ang sarili sa pagitan ng mga case at ng sementong pader, habang nag-iingat na hindi matumba ang kinalalagyan ng mga bote. Diyos ko, anong gagawin ko? Tulungan niyo ako. Ayoko pang mamatay. Bata pa ako. Ilay niyo sa akin ang halimaw na yan. Andiyan na siya. Diyos ko, tulong. Itinago niya ng maigi ang sarili, bagamat nasisilip pa rin niya ang harap ng magkakapatong na mga case sa pamamagitan ng mga boteng walang laman. Kaya naman kitang-kita niya nang dumating ang isang kakaibang nilalang. Itsurang tao lang din po yun, Sir Jupiter, bagamat mas maliit, payat at puno ng abuhing balahibo ang buong katawan.
Kapansin-pansin ding kulubot ang balat sa ilalim ng balahibong yun. Nakabako ito kung kumilos, halos pagapang ng araw po ito nang dumating. Inaamoy-amoy itong paligid na animoy, hinahanap ang sinumang nagtatago. Anong klaseng hayop o demonyo ba yan? Sana hindi niya ako makita dito. Lagot talaga ako pag nagkataon. Sana hindi niya ako makita. Sandaling napahinto sa paghinga si Jerry nang lumingon sa direksyon niya ang halimaw. Napansin niyang mamula-mula nitong mga mata. Umaasa siyang hindi siya nito nakita sa likod ng mga case at bote. Subalit ilang segundo lang ay umangil na ito habang nakaharap sa magkakapatong-patong na mga case. Lagot na. Nakita na nga yata niya ako. Anong gagawin ko? Bahala na, tatakas ako. Kailangan kong tumakas. Pero paano? Hindi ko alam kung gagana pero bahala na. Eto na. 1, 2, 3. Mamatay ka na! Bumagsak sa halimaw ang magkakapatong-patong na mga case ng soft drinks pati na ang mga laman nitong mga bote. Nilakasan ng binatang si Jerry ang loob. Mabilis niyang pinulit ang supot ng asin at agad niyang inihagis ng basta sa aswang. Napahiyaw ang halimaw. Lumapit doon si Jerry at sinaksak yun sa may tagiliran. Uundayan pa sa anan niya yun ng isa pang taga, ngunit natigilan siya nang lumingon ito sa kanya at pinanlisikan siya ng mata. Buisit kang tao ka. Gagati ako. Papatayin kita. Papatayin kita. Ayoko na. Hindi ko na kayang humarap sa demonyong to. Bahala na. Tulong! Tulong! Saklolo! Tulungan niyo ako! Nandito ang aswang! Nandito ang aswang! Mga kapitbahay! Aminado si Lolo Jerry na hiyang-hiya at pinagsisihan niya ng gusto ang sariling karuwagan. Andoon na eh. Napuruhan na niya ang halimaw, konti na lang at pwede na niya itong mapatay. Pero hindi niya ginawa. Sa halip ay kumaripas siya ng takbo at nagtawag ng saklolo. Nang makita niya si Mang Duning ay dali-dali niya itong pinapunta sa iskinita, ngunit wala na doon ang aswang. Ang naiwan na lang ay ang nagkalat na mga case ng soft drinks, basag na mga bote at itim na dugo sa sementong sahig. Diyos ko naman, Jerry. Sinayang mo naman yung pagkakataon. Mapapatay mo na sana ang aswang eh. Matitigil na sana yung pambibiktima ng mga tao. Kaso wala, nagpalamon ka dyan sa kaduwagan mo. Partida mukhang mahinang klaseng aswang pa yon. Wala naman kasi akong alam sa pagpatay ng aswang, Manong. Natatakot akong makapatay. Natatakot ako sa halimaw na yun. Pinagbantaan pa nga niya akong gagantian at papatayin niya din ako. Kung tinuluyan mo na sana siya, edi wala ka ng kakatakutang ganto. Pasensya na po, Mang Downing. O siya, andyan na yan eh. Wala na tayong magagawa. Hindi rin naman kita masisisi ng gusto kasi wala ka na nga naman talagang kaalam-alam sa pagtutugis at pagpatay ng aswang. Mang Downing, ba't parang alam na alam niyo na ang ganitong bagay? May nakita na ba kayong aswang dati? Tagatugis ako ng aswang. Mga ilang dekada na rin. Seryoso? Oo nga. Kahit tanungin mo pa ang Lola Berta mo, alam niya yan. Manong, inaalala ko po kasi talaga ang banta ng aswang sa akin. Uwi na lang po siguro ako sa baryo. Siguro nga yun ang mas mabuti mong gawin. Mahirap na at baka mapatay ka nun. Hindi ka pa naman na lumalaban. Manong. O bakit? Totoo naman, di ba? Mga 2 araw lang po mula noon ay bumiyahe na nga ang binatang si Jerry pabalik sa kanilang baryo. Ayan. Kumain ka ng marami at siguradong pagod ka sa ilang oras na biyahe. Uy, mukhang masarap tong sinigang ah. Salamat po, Lola. Ano ba kasing nangyarit bigla kang napasugod pa uwi, ha? Hindi ka man lang sumulat muna. Ayoko na po dun, La. Kailangan kong lumayo.
Napaaway ka ba? Ay naku, Jerry, tapatin mo nga ako. Hindi ka naman ganyang tao. Hindi ka naman basagulero. Kaya, bakit kailangan mo lumayo ron? Lola, may nakaharap po akong aswang. Ay, sus Mariosep, seryoso ba? Opo. Kahit tanungin niyo pa po si Mang Doning kapag napadalaw yun dito. Pinagbantaan pa nga po yung buhay ko ng halimaw na yun na gagantihan niya daw ako at papatayin. Kaya kailangan kong lumayo. Ano ba kasing nangyari at pinagbantaan ka ng ganon ng isang aswang? Sir Jupiter, kinikilabutan pa rin si Jerry kapag inaalala ang nangyari noong unang inkwentro niya sa isang aswang. Pero pinilit niyang ikwento ang lahat sa kanyang Lola Berta noong gabing yun. Tamaan pa siya mong umuwi. Yun nga lang ay hindi pa tayo nakasisigurado. Bakit naman po, La? Lumayo naman po ako eh. Ang garantisadong paraan para matakasan ng isang aswang ay ang pagtawid sa dagat. Hindi ka naman tumawid ng dagat para makauwi rito. Kaya posible ka pa rin masundan ng halimaw na iyon. Huwag naman po kayong manakot ng ganyan, Lola. Hindi ako nananakot. Pero huwag ka mag-alala. Siyempre, hahanap pa rin tayo ng paraan para manatili kang ligtas. Paraan? Gagamit tayo ng mga pangontra. Kahit paano naman ay may alam ako sa mga ganong bagay. Pareho pala kayo ni Mang Doning. Magkababata kami. Kaya hindi na nakagugulat yon. Magkaiba nga lang ang tinahak naming landas. Siya ay itinuon ng pansin sa pagtugi sa mga aswang. Ako naman ay sa panghihilot at pagiging komadrona. Nga pala, maiba ako. Nangangailangan ng Tio Tonyo mo ng dagdag trabahador sa niyugan nila. Baka gusto mong mamasukan mo na ron. Noong gabing yun, binagabag si Jerry nang isiping baka sundan siya ng aswang sa kanilang baryo. Pero dahil nga sa pagod siya sa biyahe, hindi naman siya nahirapang makatulog. Kinaumagahan, pagkatapos mag-almusal ay agad na niyang pinuntahan ang bahay ng kanyang tiyuhing si Tio Tonyo. Isa itong magsasaka na may-ari ng palayan at niyugan. Ang bahay nga po nito ay naruroon sa bandang bungad ng niyugan. Siya po ay panganay na anak ng Lola Berta ni Jerry, kuya ng kanyang nanay. Seryoso ka ba, Jerry? May aswang pala talaga? Seryoso po ako, Tiyo. Hindi nga rin ako naniniwala nung una pero nakita ko po eh. Kitang-kita ko ang itsura ng halimaw na yun. Ay, totoo man yun o hindi, ang mahalaga ay iligtas na nakauwi itong pamangkin mo. Kung sa bagay. Nagtampo pa naman ako nung umalis ka nung walang paalam sa amin ng tiyabeti mo. Ha? Naku, pasensya na po, Tiyo. Talagang sabik lang akong makipagsapalaran dun sa syudad. Alam ko, pero sa susunod na may mga pasyakang ganong kalaki, magpaalam ka naman sa akin. Sa akin kinainihabilin ng nanay mo. Anak na rin ang turing ko sa iyo. Kasi nga, hindi kami nagkaroon ng anak ng tiyahin mo. Kaya mahalaga ka para sa amin. Tiyo. O siya, tama na yan. Pumasok ka na muna sa loob at magmerienda ka ng konti. Para may lakas ka mamaya pag nagtrabaho ka. Malapit si Jerry sa mag-asawang Tonyo at Betty, Sir Jupiter. Kaya naman masaya siyang maging trabahador sa kanilang niyugan. Tumutulong siya sa pagluluto ng kopras. Sinasahuran siya ng maayos at may libre rin siyang tanghalian palagi. Mabilis na gumulong ang mga araw. Nawala na sa isip ni Jerry ang naging engkwentro niya sa aswang. Itinuon na lamang niya ang pansin sa pagtatrabaho sa niyugan habang nag-iipon ng pera. Makikipagsapalaran ka ulit sa malayong baryo. Tiyo, gusto ko kasi talagang subukang bumuo ng sariling buhay sa isang syudad. Kaya naisip ko pong mag-Maynila kapag nakaipon. Siguro naman ay wala namang mga aswang dun, di ba? O sa bagay. Basta, magpaalam ka na lang ng maayos kung sakaling aalis ka na. Huwag kayong mag-alala, Tiyo. Matagal pa naman po yun. Baka nga po, abutin pa ako ng 2 o 3 taon sa pag-iipon.
Mahirap sumugod dun ng hindi handa. Tonyo! Tonyo! Anong nangyari sa'yo, Betty? Bakit ang putla-putla mo? Yung bunsong anak ni Mang Nestor, patay na. Ano ka mo? Anong nangyari doon sa bata? Natagpuan doon malapit sa talipapa. Nakita na bukas ang tiyan at nawawala ang ibang laman loob. Hindi. Agad-agad ay tinungo na magtiyuhin ang nasabing talipapa. Doon nga po ay nadatnan nila ang kumpulan ng mga tao sa malapit na talahiban. Sumuot sila sa mga nakiusyoso. Sir Jupiter halos panawan ng malay si Jerry nang makitang kalunos-lunos na sinapit ng paslit. Nakakadiri. Hindi ko kaya. Hindi ko... Jerry, ayos ka lang. Uminahon ka nga muna. Hindi pa nga tayo sigurado kung ano o sino ang pumatay dun sa bata eh. Tiyo, sa isang tingin alam na agad na aswang ang gumawa nun. Walang tao, hayop sa gubat ang kayang gumawa ng ganun kasaul na pagpatay. Nandoon na tayo. Malamang na nga aswang na nga ang may gawa nun. Pero hindi pa naman tayo sigurado kung yun din ba ang aswang na nakaharap mo sa syudad. Kaya uminahon ka na muna. Walang maitutulong sa'yo ang sobrang takot mo. Ano pong gagawin natin? Puntahan natin si Nanay Berta. May alam yun sa pangontra laban sa mga aswang. Si Lola? Noong umaga rin yun ay agad nilamon ang baryo ng pagkabahala tungkol sa aswang, Sir Jupiter. Kaya naman kinausap nga na magtiyuhin si Lola Berta. Kailangan nating maghanda ng mga pangontra sa aswang. Magsaboy ng asin at dinurog na bawang sa bakuran at bubong. Magsabit din tayo ng bawang at sanga ng kalamansi sa mga bintana. Tapos ay maglagay ng balat ng alimango sa harap ng pinto. Epektibo po ba talaga ang mga yan, Lola? Yan ang sinaunang mga paraan para itaboy ang mga aswang. Ang totoo nga, tumatalab din ng asin laban sa iba pang masasamang mga elemento. Kung gusto mo namang kalabanin ang aswang, buntot page, itak at pinatulis na kawayan ang pinakamabisa. May mga bagong aning bawang dun sa bahay. Magpapadala na lang ako dito sa inyo. Sabahan ko na rin ng mga pinatulis na mga kawayan para makasigurado. Ikaw naman, Jerry, sabihan mo ang mga tao sa baryo na maglatag din ng mga pangontra sa kani-kanilang mga bahay at bakuran, ha? Naging abala si Jerry noong araw na yon, Sir Jupiter. Ipinaalam niya sa lahat ng mga taga-baryo ang mga sinabi ng kanyang Lola Berta. Pagkatapos ay tumulong din siya para maglatag ng mga pangontra sa kanilang kubo. Tumulong din siya sa paglalatag ng mga pangontra sa kanilang mga kapitbahay. Ang nasa isip niya yun ang paraan para hindi makalapit ang aswang sa kanya. Subalit hindi pa rin niya maiwasang mabahala nang sumapit ang gabi. Apo, matulog ka na. Lumalalim na ang gabi. Huwag mo na masyadong alalahanin yung aswang, ha? Hindi na yun makapapasok dito sa bahay natin. Basta ba, siguraduhin mo lang na sarado lahat ng mga bintana at pinto, ha? Naisarado ko na pong maigi ang mga yan, La. Naitali ko na ring maigi ang mga kawad para siguradong hindi mabuksan. Yun naman pala eh. O sige na, halina at inaantok na ako. Humiga na si Jerry sa tabi ng kanyang Lola Berta. Banig lang ang inihigaan nila na inilalatag sa mismong sahig. Siya ang nakahiga sa bandang gilid ng dingding. Dala niya noon ang 3 pinatulis na kawayang patpat na bigay ng kanyang tiyo Tonyo. Inilagay niya iyon sa tabi ng kanyang unan. Napakasama talaga ng kutob ko sa aswang dito sa baryo. Siguro nga, pwedeng iba yun sa nakaharap ko sa syudad. Pero hindi kasi talaga ako mapalagay. Sana lang talaga wala na akong makaharap ulit na ganong halimaw. Teka, anong pakiramdam to?
Napahinto sa pagmumuni-muni si Jerry. Bigla na lang po kasi siyang nakaramdam ng kung anong mabigat sa hangin. Mahirap daw ipaliwanag, Sir Jupiter, pero pakiramdam daw niya noon ay para siyang sinakluban bigla ng kumot o sako. Malamig, pero hindi siya makahinga. Anong nangyayari sa akin? Lola! Tulong! Tulong! Lola! Lola! Sinubukan ni Jerry na bumangon para gisingin ang kanyang lola pero hindi siya makakilos ng maayos dahil sa matinding panlalamig ng kanyang kalamnan. Ilang sandali lang ay narinig niyang may tumunog na mga tuyong dahon. Nagmumula yon sa labas ng kanilang kubo tapos parang natapakan ng kung sino. Napalunok ang binatang si Jerry at dahan-dahang ibinaling ang ulo sa katabing dingding. Sumilip siya sa siwang, Sir Jupiter. Lalo siyang nahintakutan nang may makitang nilalang na natatanglawan ng buwan. Naroroon sa labas ng kanilang bakuran. Hindi ako pwede magkamali. Hindi. Alam ko siya na yan. Siya mismo yan. Diyos ko. Nasundan niya ako rito sa baryo. Kitang-kita ni Jerry ang abuhing balahibo ng aswang. Kita rin niya ang payat nitong katawang pabako ang tindig. Higit sa lahat, kitang-kita rin niya ang mamula-mula nitong mga matang nakatingin sa kanya. Walang magawa si Jerry noon kundi ang pumikit na lamang at manalangin. Diyos ko, tulungan niyo ako. Ilayo niyo kami ni Lola sa kapamakan. Palayasin niyo ang halimaw na yan. Nagmamakaawa po ako pakiusap. Bantayan niyo po kami. Protektahan niyo po kami. Hindi makuhang dumilat ng binata. Tuloy-tuloy lang siyang nanalangin habang nakapikit at nanginginig. Hanggang sa nagulat na lamang siya ng... Jerry. Jerry, apo. Gising na. Ano ba't nanginginig ka riyan? Jerry. Halimaw! Lola? Ano bang sinasabi mong halimaw? Lola, kagabi po kasi dumating yung aswang. Umaaligid siya rito sa bahay. Nakita ko po siya sa may siwang ng dingding. Kitang-kita ko po. Siya rin yung aswang sa syudad. Sigurado ka ba dyan sa sinasabi mo? Baka naman binangungot ka lang, kakaisip mo sa aswang. Sigurado po ako, La. Sigurado akong gising ako nang makita ko yun. Ay, o siya. Ang mahalaga, hindi nga niya nagawang makapasok o makalapit man lang dito sa bahay. Ibig sabihin, epektibo ang mga pangontrang inilatag natin. O sige na, bumangon ka na riyan at mag-aalmusal na tayo. Nay! Nay! Nay Berta! Pagbuksan ninyo ako! Nay! Si Tio Tonyo? Anong problema ng taong yon? Ay nako, kay aga-agay nag-iingay. Nay! Tulungan niyo po ako! Si Betty po nawawala! Ano? Si Tia Betty? Pagbuksan ko lang po, La. Ano kaya talagang nangyari kay Tia Betty? Tio Tonyo, ano pong nangyari? Jerry, siya si Betty mo. Kinuha ng aswang. Ha? Kinuha ng aswang? Pero paano? Hindi ba kayo naglatag ng mga pangontra sa inyo, Tonyo? Naglatag naman po ako, Nay. Marami pa nga po eh. Kaya lang hindi ko alam kung paano nakapasok ang aswang sa bahay. Basta pagkagising ko wala na si Betty. Magulo na ang lahat ng nasa kusina at bukas na ang pinturon. Ay, Diyos ko! Sir Jupiter, noong araw ring yun ay puspusan ang naging paghahanap kay Tia Betty. Sinuyod ng mga tao ang buong baryo, niyugan, mga palayan at kahit ang gubat. Kakaibang mga bakas. Payat ngunit mahaba. Halatang hindi ito gawa ng tao o ng anumang mga hayop sa gubat. Mukhang aswang nga ang nanloob sa bahay ninyo, Tonyo. Ang malala pa rito, nakita rin tong mga bakas na to sa bakuran ng kubo namin. Ay naku, ibig sabihin, hindi ka nga simpleng nananaginip lang kagabi, Jerry. Sinabi ko naman sa inyo, Lola. Sigurado ako sa nakita ko. Ano pong gagawin natin, Nay? Paano natin mahahanap ang asawa ko?
Ay, wala na tayong ibang pwedeng hingan ng tulong, anak. Kailangan na nating ipatawag si Doning. Si Mang Doning. Oo, tagatugis talaga ng aswang yon. Baka matulungan na tayong mahanap si Betty. Sige po, Lola. Ngayon din ay bibiyahe ako papuntang syudad. Sigurado ka ba, Jerry? Hindi ka ba natatakot doon? Hindi naman ako magtatagal doon Tiyo. Uuwi rin po ako agad. Susubukan kong makabalik bago lumubog ang araw. Agad pong bumiyahe pa syudad si Jerry para puntahan si Mang Duning, Sir Jupiter. Subalit sa kasamaang palad ay wala ito nang dumating siya. Nasa Mindoro raw at ilang araw pa bago makabalik. Kaya naman dali-dali na lang bumiyahe si Jerry pabalik ng baryo. Pagkarating niya ay palubog na ang araw. Walang tao sa kanilang kubo, kaya agad siyang pumunta sa bahay ng tiyuhin. Tiyo Tonyo! Nakabalik na po ako. Tiyo Tonyo! Oh, ba't di mo kasama si Doning? Wala po ron, Lola eh. Nasa Mindoro raw at matagal pa bago makabalik. Mahihirapan tayong mahanap si Tia Betty nito. Nahanap na si Betty. Ah? Talaga po? Saan? Doon sa may dulo ng Nyogan, papuntang Talahiban. Nakasalampak sa mga damo. Kamusta naman po si Tia Betty la? Halika sa loob at nang makita mo. Dali-daling sumunod si Jerry sa kanyang lola papasok sa bahay ng tiyuhin. Dumiretso sila sa kwarto ng mag-asawa at doon nakita ng binata na nakasiksik ang kanyang Tia Betty sa bandang sulok na bahagi ng kama. Nakaupo pasandal sa dingding, halatang tulala at wala ito sa sarili. Anong nangyari kay Tia Betty? Ba't siya nagkaganyan? Di rin namin alam. Kanina pa namin siya sinusubukan kausapin pero hindi rin siya sumasagot. Wala po ba siyang sugat? Hindi po ba siya sinaktan ng aswang? May malaking kalmot siya sa likuran. Nagamot naman ni nanay. Bukod roon at sa pagiging tulala niya, maayos naman siya. Nakakapagtaka. Ba't kaya hindi siya sinaktan ng husto ng aswang? Ibig ko pong sabihin, masasama ang mga halimaw na ganun kaya maswerte si Tia na ito lang ang nainabot niya. Naiintindihan kita, Jerry. Kahit nga kami ng nanay Berta mo ay ipinagtataka rin namin niya. Kaya nga mas maganda sana kung nandito si Doning. Mas marami siyang alam tungkol sa aswang eh. Sayang at hindi mo siya inabutan doon, Jerry. Wala po ba kayong magagawa para maibalik sa dati ang katinuan ni Tia, Lola? May mga posibleng paraan naman. Patagal-tagal na gamutan nga lang. Hayaan mo, Tonyo. Bukas ay babalik ako rito para tingnan ulit si Betty, ha? Sa pagkakataong ito, siguraduhin mong sarado ang bahay ninyo. Hindi malabong balikan kayo ng halimaw na yon. Buong gabing binagabag ng pagtatakang yon ng maglola. Kakaiba kasi talaga ang ikinikilos ng aswang. Una, kung kaya pala niyang sumuong at tiisin ng mga pangontra, bakit hindi na lang siya pumasok sa kubo para gumanti kay Jerry? Tsaka bakit nga ba iniwan niyang buhay si Tia Betty nang kalmot lang ang sugat? Nang sumunod na araw ay bumalik ang maglola sa bahay na mag-asawa sa Nyogan. Pinainom ni Lola Berta ng pinakuluang halamang gamot si Betty at muling sinuri. Ako, hindi maganda ito. May problema po ba, Nay? Hindi pwedeng magdalang tao ang asawa mo, Tonyo? Opo. May sakit po kasi siya sa matres. Bakit po? Buntis si Betty. Sa tansya ko ay mga 2 buwan na. Talaga po, Lola? Teka po, Nay. Imposible naman po yata yung sinasabi ninyo. Naoperahan na nga po si Betty nang magkaroon siya ng komplikasyon sa matres na dati. Ni hindi na nga po siya nire-regla ngayon. Kaya paanong mabubuntis siya? Ay, hindi maganda ang hinala ko, Tonyo. Nay naman, sabihin nyo na lang o kahit ano pa man gawin nyo na lang ng diretsyo. Pinag-aalalan niyo po ako ng sobra eh. Palagay ko, pinunlaan siya ng aswang. Sir Jupiter, nayanig kami ni Tio Tonyo sa sinabi ni Lola. Hindi ito manguya ni Tio Tonyo. Nag-isip pa nga po siya ng ibang posibilidad kung bakit nagdalang tao ang kanyang asawa. Dahil naman
Hindi po kaya. Himala talagang nabuntis ang asawa ko. At isa pa, baka naman nagkamali lang kayo, baka hindi siya buntis. Sigurado ako, Tonyo. Ramdam ko ang pintig ng puso ng bata sa loob. Pero Lola, sabi niyo po 2 buwan ang tansya niyo sa pagbubuntis ni Tia Betty. Paano yun Nitong kailan lang nanggulo ang aswang dito sa baryo. Kakaiba ang bilis ang paglaki ng isang sanggol na aswang sa sinapupunan ng kanyang nanay. Kung tama ang hinala ko, ilang linggo lang ang bibilangin at lalabas na ito. Dadalhin ko siya sa syudad. Patitingin ko siya sa mga doktor. Kailangan ko makasigurado. Ikaw ang bahala, Tonyo. Basta sinabi ko sa'yo, ihanda mo ang sarili mo sa kung anumang mapatunayan ng pagpunta niyo ron. Noong araw ring yun ay pumunta nga ng syudad ang mag-asawa. Kasama nila si Jerry bilang alalay. At umuwi silang bakas ang pagkabahala sa mga pagmumukha. Oh, anong resulta ng pagsusuri sa ospital? Kumpirmado, Lola. Buntis po si Tia Betty. Sabi rin po ng mga doktor na hindi pa rin maayos ang matres ni Betty. Kaya pati sila ay nagtataka kung paano siya nabuntis. Ay, kailangan nating bantayang maigi si Betty. Hindi natin sigurado kung kailan lalabas ang sanggol na yan. Tay, ano po gagawin natin? Sa totoo lang ay hindi ko na alam, anak. Hindi ko na alam kung paano papatayin ang batang yan nang hindi mapapahamak si Betty. Pero susubukan ko pa rin ang makakaya ko. Ang naisip ko ay subukang ilaglag ang bata. Sang-ayon ka ba? Kung yan ang makakabuti na, sige. Agad na inutusan ni Lola Berta si Jerry na manguha ng mga halamang gamot na gagamitin para ilaglag ang sanggol. Niluto iyon ng matanda at pinainom kay Tia Betty. Oh, kamusta na si Betty, Tonyo? Nakatulog na po, Nay. Magapunan ka na muna, Tio Tonyo. Mag-aalas 9 na hindi pa tayo nakakakain. Nay. Kailan po ba tatalab ang pinainom ninyo kay Betty? Karaniwan ay mga 1 o 2 oras. Pero dahil sa kakaiba ang kanyang kaso, asahan nating mas matagal pa ron. Lumayas ka! Lumayas ka! Anong nangyayari kay Tia? Tara, bilis! Tarantang pumasok ng kwarto ang 3, Sir Jupiter. Nadatnan nilang nagsusumiksik na naman sa isang sulok ng kwarto si Tia Betty. Nakapako ang mga mata sa saradong bintanang salamin. Agad tumingin si Jerry doon din sa bintanang yun at nakita pa niyang may aninong mabilis na lumayo mula roon. Tama na! Tigilan mo na ako! Tigilan mo na ako! Tigilan mo na ako, please lang! Betty, bahala na bang nangyayari sa'yo? Kausapin mo naman ako. O sabihin mo sa akin kung anong bumabagabag sa isipan mo. Nandyan na siya. Kukunin na niya ako. Papatayin niya ako. Tio Tonyo, may anino sa labas ng bintana. Mabilis na lumayo nang pumasok tayo rito sa kwarto. Talagang ayaw mong tigilan ang asawa ko! Umanda ka sa akin ngayong hayop ka. Tonyo, huminahon ka! Teka, saan ka pupunta? Pupugutan ko lang ng ulo yung hayop na yan, Nay! Tio Tonyo, sandali lang po. Delikado yung binabalak nyo. Hindi nagpaawat ang tiyuhin ni Jerry. Kumuha ito ng itak sa kusina at saka nagtuloy-tuloy palabas ng bahay. Sinundan naman siya ni Jerry kahit aminadong nilulukob na ng takot ang binata. Umanda ka sa akin, demonyo ka. Tio, magunos dili kayo. Huwag po kayong magpadalos-dalos masyado. Hindi ako pwedeng tumunganga lang at walang gawin, Jerry. Kailangan kong tugisin at patayin ang halimaw na yan bago niya pasaktan ang Tia Betty mo. Huwag ka mag-alala. Hingi ako ng tulong sa mga tauhan ko sa niyugan. Pero Tio... Sige na, bumalik ka na sa loob. Hindi ka dapat lumalabas ng bakuran na walang pangontra. Tandaan mo, mainit ka sa mga mata ng mga aswang na yan. Natigilan si Jerry sa sinabi ng tiyuhin.
nagpalingalinga at natanaw ang madilim na niyugan sa paligid ng bahay. May buwan, ngunit nakakakilabot ang malamlam nitong liwanag. Nang muli nang tingnan ng tiyon ay medyo nakalayo na pala ito. Kaya naman nang umihip ang malamig na hangin ay bumalik na siya sa loob ng bahay. Tama na. Tigilan mo na ako. Ayoko na. Ayoko na. Pakiusap. Kamusta na po dito, La? Hindi pa rin kumakalma ang Tia Betty mo. Ang tiyuhin mo, nasan na? Ayaw pong paawat eh. Balak talagang tugisin ng aswang. Ihingi raw siya ng tulong sa mga tauhan niya pero nakakabahala pa rin. Umasa na lang tayong magtagumpay silang patayin ng aswang. Ganun na nga lang, La. Nandito pa siya. Nandito pa siya. Andito na siya sa paligid. Kukunin niya ako. Kukunin niya ako. Tia Betty! Nagulantang kami ni Lola nang biglang kumalabog ang yero sa bubong, Sir Jupiter. Tipong parang may taong lumundag sa ibabaw noon. Pagkatapos ay narinig naming naglakad yon sa ibabaw mismo ng bubong at huminto sa bandang ibabaw ng kinaroroonan naming kwarto. Lumayo ka sa akin. Lumayo ka sa akin. Lumayo ka sa akin. Lumayo ka sa akin. Lola, ano pong gagawin natin? Manatili lang tayo rito sa loob. Magdasal ka, Jerry. Magdasal tayo. Tigilan mo na ako. Tama na. Tama na. Tia Betty! Ay, Diyos ko. Sino kanya ang gamot? Tama na. Hindi ko na kaya. Tia! Tia! Isinuka ni Tia Betty ang halamang gamot na pampalaglag na ipinainom sa kanya ni Lola Berta. Pagkatapos ay agad din itong hinimatay. Taranta nilang inilalayan ang babae at noon din po, Sir Jupiter, na ulinigan nilang lumundag ang kung ano mula sa bubong papunta sa may labas ng bakuran. Lola, mukhang umalis na po yung halimaw. Huwag kang pakakampante, Jerry. Hindi malabong naririyan lang yon at ang makamasid. Ay, mukhang hindi niya basta susukuan ang anak niya. Ibig sabihin, kagagawa ng aswang kaya isinuka ni Tia ang gamot? Ganun na nga, Apo. Kaya halika na. Hawakan mo ang tiyan ng Tia Betty mo. Po? Anong meron? Gumagalaw. Gumapang ang kilabot sa kalamnan ng binata nang maramdaman ang paggalaw ng tiyan ng kanyang tiyahin. Gumagalaw ito na animoy 5 o 6 na buwan nang pinagbubuntis. May kalakasan na ang sipa at nararamdaman na rin ng mga paa. Hindi nakatulog ang maglola noong gabing yun. Huminturi naman ang paggalaw ng sinapupunan ni Tia Betty pero kailangan pa ring bantayan at hilut-hilutin ni Lola Berta ang babae. Si Jerry naman ay naghihintay lang na bumalik ang kanyang tiyuhin. Sumikat na ang araw. Nasa na kaya si Tio Tonyo? Hintayin ko siguro sa labas. Sana ayos lang si Tio. Sana hindi niya nakasalubong ang aswang matapos umalis nung halimaw dito kagabi. Naman, Tio, nasan ka na ba? Teka. Tio! Tio! Nandyan ka na pala. Anong ginagawa mo dyan? Tio Tonyo! Natanaw ni Jerry ang tiyuhin sa ilalim ng isang puno ng nyog. Nakatayo lang ito at nakatingin sa bahay. Kaya naman tumakbo si Jerry palapit sa kanyang tiyo Tonyo. Nagtataka kung bakit hindi pa pumapasok ang lalaki. Tio Tonyo! Ba't di ka pa pumapasok? Alala na kami sa'yo. Kumusta ang lakad nyo? Hindi po ba kayo nasaktan? Napatay ko na ang aswang. Seryoso? Nagawa niyong patahin ang halimaw na yun? Kaya pwede na kayo umuwi ni Nanay Berta. Pero Tiyo, hindi ba pwedeng basta iwan si Tia Betty? Hindi na po talaga magandang lagay niya eh.
Lumalaki at lumalakas ang bata sa... Sige na, sabihan mo ang lola mo na umuwi na muna. Ipapatawag ko na lang kayo kung kailangan. Nagtataka man ay sumunod na lamang si Jerry. Pumasok siya sa bahay at sinabihan ng kanyang lola na aalis na sila. Kakausapin pa sana ni Lola Berta ang kanyang anak pero nanatili ito sa malayong bahagi ng niyugan. Nakamasid lang sa bahay mula sa malayo. Anong problema ni Tiyo? Ba't niya tayo pinapaalis agad? Matyagan natin ang Tiyo Tonyo mo, Jerry, ha? Hindi ko alam pero masama ang kutob ko. Kakaiba kasi ang kilos at titig niya. Hindi man lang niya ako kinausap. Gumulong ang araw na iyon nang hindi nakakausap o nakikita ulit ng maglola sina Tio Tonyo at Tia Betty. Sinubukan pang bumalik ni Jerry sa bahay na mag-asawa paglipas ng tanghali pero hindi siya pinagbuksan. Nanatiling tahimik ang bahay na mag-asawa. Naging tahimik din ang sumapit na gabi sa baryo. Walang aswang na nagparamdam. Kaya inisip ni Jerry na baka totoo ang sinasabi ng kanyang tiyuhin. Baka nga napatay na nito ang halimaw. Nang sumunod na umaga, bumalik si Jerry sa bahay ng tiyuhin. Nakasalubong niya sa daan ng isa sa mga trabahador nito, lupaypay ang balikat, halatang problemado yung tao. Kumusta po, Manong? Nasa bahay po ba nila si Tiyo? Tumango ang trabahador subalit nagkamot din ito ng batok at sinabihan ng binatang, "Mag-iingat ka kung pupunta ka roon, Totoy. May kakaiba sa tiyuhin mo." Tinanggal niya kaming lahat ng mga trabahador niya. Nagalit kasi siya na magtanong yung isa sa amin kung saan ihahatid yung ilang sako ng buko na ipinatabi niya noong nakaraan. Ayaw niya kamo ng distorbo. Ano po? Ano namang nakain ni Tiyo Tonyo at tinanggal niya kayong lahat? Nagpatuloy sa pagkukwento ang trabahador. Sabi nito dinig din daw nilang walang puknat sa pagdaing at pagiyak si Betty. Hindi nila malaman kung sinasaktan ba ito ng kanilang amo o ano. Dahil doon ay naalala ni Jerry ang nangyari ng nagdaang gabi. Tinanong niya kung nagpasama nga ba ang kanyang tiyuhin para tugisin ang aswang. Sagot ng trabahador, nagpasama nga raw ang kanilang amo. Ngunit 2 oras lang nilang sinuyod ang gubat bago umuwi. Ayaw na kasing magtagal nilang mga kasama niya. Lalo at delikado. Sabi na, may mali talaga kay Tiyo Tonyo. Kung ano man yun, ay yun ang aalamin ko. Tarantang tumakbo si Jerry papunta sa bahay na mag-asawa. Sa labas pa lang ng bakuran ay dinig na niya ang pagdaing ng tiyahin. Tama na. Hindi ko na kaya. Lubayan mo na ako. Lumayo ka sa akin. Hindi ikaw ang asawa ko. Ibalik mo sa akin ang asawa ko. Tonyo! Ayoko sa iniisip ko. Kailangan kong mag-imbestiga pa ng konti. Tia Betty, gagawa ko ng paraan, ililigtas kita. Iniikot ni Jerry ang bahay. Sa totoo lang hindi siya sigurado kung ano ang hinahanap niya. Basta kailangan lang niya ng patunay para kumpirmahin ang isang kahilahilapbut na hinala. Hanggang sa may napansin siyang tumpok ng mga sunog na tuyong dahon sa may labas ng bakuran. Nilapitan niya ito at sinuri. Ano to? Ba't sinusunog ni Tiyo Tonyo tong mga pinatulis na kawayan? Pati mga kalamansi at bawang andito rin. Kailangan malaman to ni Lola Berta. Anong ginagawa mo dyan? Tiyo Tonyo? Pinapapunta po ako ni Lola para tingnan si Tia Betty. Ba't parang nagwawala po siya sa loob ng bahay? Alam mo naman wala sa sarili ang tiyahin mo eh. Nababaliw na yun. Kaya intindihin mo na lang. Bumalik ka na lang sa bahay ninyo ni nanay. Tiyo, ba't niyo naman po tinanggal ang mga trabahador niyo sa... Umuwi ka na nga sabi. Opo. Sige po, Tiyo Tonyo. Sa di malamang dahilan ay bigla na lang gumapang ang matinding kilabot sa kalamnan ni Jerry, Sir Jupiter. Parehong-pareho sa nararamdaman niya kapag naririyan ng aswang. Agad siyang tumakbo. Hindi na niya nilingon ang tiyuhin o ang bahay nito.
ngunit ramdam pa rin niyang napakatalas na titig nito sa kanya kahit sa malayo. Lola! Si Tio Tonyo! Oh, anong nangyari sa pagmamasid mo ron? Sa palagay ko, hindi na si Tio Tonyo ang kasama ni Tia Betty roon. Ha? Paano mo nasabi? Si Tia Betty po kasi sumisigaw na hindi na raw si Tio Tonyo ang kasama niya sa loob. Tapos yung mga pangontra sa aswang sinunog ni Tio. Nakinig ka, Apo, ha? Wala mo nang dapat makaalam yan. Baka bigla na lang lumusob doon ng mga taga-baryo kapag nalaman nila yan. Kailangan mo na nating masiguro ang kaligtasan ng Tia Betty mo at alamin kung nasaan ang Tio Tonyo mo, ha? Kaya bumalik ka ngayon sa syudad at pumasang naroon si Duning. Kung kaya ko lang talaga ay nako, ako na lang ang lalaban sa aswang na yun. Kaso, ay... Huwag po kayong mabahala masyado, Lola. Ngayon din ay aalis na po ako para makabalik kami agad. Agad bumiyahe si Jerry papuntang syudad. Sa awa ng Diyos ay naroroon na ang kanyang sadya. Ikinuwento niya kay Mang Duning ang lahat ng mga nangyari at pinakiusapan itong sumama pabalik sa liblib nilang baryo. Hindi naman po siya nabigo ng pumayag ang matanda, subalit gabi na nang makarating sila sa baryo. Kailangan na nating bilisan, Mang Doning. Delikado na rito sa daan ngayong inabot na tayo ng dilim. Palipasa kang bata ka, hindi ka na nagbago, huwag ka pa rin. Pinatawag niyo nga ako dahil kailangan niyo ng tulong ko laban sa aswang, tapos natatakot ka pa rin. Kahit ako mismo ang kasama mo. Hindi naman sa ganun, Manong. Mas mabuti lang naman po kasi ang nag-iingat. Mas mabuti nang humarap na sa atin yung halimaw na yan. Nang matapos na agad. Kung yun nga ang nakaharap natin dati sa syudad, sigurado ako na hindi niya ako masasaktan ng gaano. Ang problema ko lang naman sa hayop na yan, masyadong madulas pagdating sa pagtakas. Ano po bang meron sa aswang na yan, Manong? Parang kilalang-kilala ninyo eh. Sabihin na lang natin na isang aswang na ginugupok na ng katandaan. Napakahina ng isang yon. Kaya malamang mas pinili na lang niyang magkaroon ng anak kaysa sayangin ang lakas sa paghahanap ng makakain na tao. Akala ko po ba mas malakas ang mga matatandang aswang? Yung iba, oo, pero hindi naman lahat. Teka po, Mang Doning, may tao ron. Hindi ko maaninag na maayos. Nakatago siya sa dilim, pero teka. Sabi ko na. Kumuha ng maliit na botelya si Mang Duning sa kanyang belt bag. Nakita ni Jerry na may laman iyong kung anong langis. Ang katakataka, kumukulo iyon na animoy isinalang sa apoy. Anong langis yan, Mang Doning? Ba't kumukulo? Langis na hintura. Isang langis na pangontra sa aswang. Kusa itong kumukulo kapag may aswang sa malapit. Mas malakas ang kulo, mas malapit ang halimaw. Ano ho? Ang lakas ng kulo niyan, ibig sabihin. Teka. Ha? Nasa na yung tao sa daan? Maganda ka, Jerry. Mukhang mapapalaban tayo agad, ha? Diyos ko! Dinamba ng matinding kilabot si Jerry lalo na nang maglabas na ng itak si Mang Duning. Inabutan din siya nito ng isang supot ng asin sa kasinabihang ihanda ang sarili. Manong, magtago po siguro tayo dito. Walang nang saysayan. Kanina pa siya nagmamasid sa atin. Ano po? Ayan na siya. Teka po, Manong. Yan si... Busta, Jerry. Ano? Anong ginagawa niyo rito sa daan? Gabi na. Hindi mo ako malolo kung hayop ka. Teka po, Manong. Delikado yung itak ninyo. Huwag niyo naman pong iamba sa akin yan. Hetong saya! Kahit kailan, napakapakailamero mo talagang matanda ka. Sir Jupiter, gulat na gulat si Jerry nang lumundag patras ang kanyang Teutonyo. Bigla na lang kasi itong nagbago ng anyo. Pumula ang mga mata, tinubuan ng abuhing balahibo ang buong katawan. Pumayat din ito at bahagyang lumiit. Mang Doning, mag-iingat ho kayo!
Isaboy mo ang asin, tanga! Nakita ni Jerry na muling inambahan ng taga ng matanda ang aswang, Sir Jupiter. Mabilis na nakaiwas ang aswang. Kakalmutin na sana nito si Mang Duning, ngunit mabilis ding naiwas-iwas ni Mang Duning ang patalim sa bagong direksyon ng halimaw. Doon na po kumilos si Jerry. Nanginginig man ang mga tuhod ay pinilit niyang tumakbo papalapit kay Mang Duning at sa aswang. Hetong sayo! Hayop kang bata ka. Nakakarami ka na. Ako ang kalabanin mo! Nakakainis na kayong dalawa. Pwisit kang halimaw ka! Nagulat si Mang Duning nang bigla na lamang siyang duraan ng aswang. Kita ni Jerry na dumikit sa mukha ng matandang napakalapot at kulay berdeng laway ng halimaw, at noong matauhan na ang matanda ay huli na ang lahat. Nagawa na namang makatakas ng tinutugis niyang halimaw. Diyos ko naman, Jerry. Bakit hindi mo sinabuyan ulit ang asin yung halimaw na yon? Kaharap na natin, mapapatay na natin yon. Pasensya na po, Mang Doning. Hindi naman po kasi... Huwag ka ng mga tuwiran. Tara na sa bahay ng lola mo. Planuin natin ang maigi kung paano natin mahuhuli yung demonyong yon. Ang mahalaga ngayon, sigurado na akong iyon na ang aswang sa syudad. Kung mahuli lang natin siya, kahit ikaw ay magagawa mo siyang patayin. Ay, mabuti at nagawa ninyong makaligtas sa halimaw na yon. Talagang hinarangan pa kayo. Ibig sabihin, ayaw niyang nandito ako dahil alam niyang manganganib na siya. Alam mo, ikaw matanda ka. Bawas-bawasan mo na yung kayabangan mo, hoy. Oo nga, at marami ka nang napatay na aswang. Pero, pwede namang hindi ka maging ganyang kaarogante. Ay nako, mamaya niyan ipahamak ka pa ng ugali mong yan. Totoo naman. Takot yung aswang na yun dahil may kakalaban na sa kanya. Pero, nagawa ka pa rin niyang duraan sa muka. Dapat talaga. Nag-aasar ka yata, Berta. Teka po, Lola. Mang Doning, ano po bang gagawin natin? Paano po ba natin mailigtas si Tia Betty? Si Tio Tonyo, mahanap pa ba natin? Magpapahinga lang tayo saglit. Pagkalipas ng 1 o 2 oras, pumunta na tayo sa bahay ni Tonyo. Ano pong gagawin natin doon, Mano? May plano na po ba kayo? Ito. Ipahidin niyo sa batok o sa mga palapulsuhan ninyong mga glola. Ano po ito, Manong? Iba ito sa mga kumukulong langis. Langis upang itago ang amoy natin mula sa aswang. Lalensihin natin ang mga tampalasa na yan. Ako ang harap sa kanya. Kayo magtago kayo. Kapag nasa akin na ang kanyang pansin, tsaka kayo likikilos, ha? May ipapagawa ako sa inyo. O nga pala, Berta, magdala tayo ng palayok para sa insenso. Manong, maililigtas pa ba natin si Tia Betty, si Tio Tonyo? Mahahanap kaya natin? Tungkol dyan, tatapatin ko kayo. Huwag kayong umasa na may maliligtas tayo, ha? Kung kaya, bakit hindi? Diba? Pero ang totoo, nasa matinding alanganin na si Betty ngayon. Malabo ring buhay pa si Tonyo kung ginaya na ng aswang ang itsura niya. Diyos ko, ang anak ko! Sinunod nga ng maglola ang sabi ni Mang Duning. Pinahid nila ang langis sa kanilang batok at mga palapulsuhan. Matapos makapagpahinga, agad nang lumakad si Mang Duning at Jerry kasama si Lola Berta. Papunta sila sa niyugan kung saan naroroon ang bahay ni Tio Tonyo. Ngunit ng mga lahati na sila sa daan ay bigla na lang napahinto ang tagatugis ng aswang. Umiwalay kayo sa akin. Bilis! Doon kayo magtago sa may mga halamanan. Mag-iingat po kayo, Mang Doning. Halika na, Apo. Bilisan na natin. Saan nakayanin ni Mang Doning ang aswang, La? Itoon mo ang pansin sa plano natin. Anumang oras ay kailangan na nating pumuslit. Lumabas kang aswang ka! Alam kong nariyan ka lang. Harapin mo ko! Gusto mo makagante, di ba? Gusto mo akong patayin! Lumabas ka na! Nandiyan na siya, La. Tumahimik ka. Ituon ang pansin sa gagawin natin, ha? Anumang sandali ay kikilos na tayo.
Humanda ka sa akin, tanda! Pagsisisihan mo ang pagkalaban mo sa akin! Halika na, Jerry. Dalhin mo yung palayok. Maingat na gumapang sina Jerry at Lola Berta palayo sa kinaroroonan ni Mang Duning at ng aswang. Tiniis nila ang kati ng mga damo at ang malamig na ihip ng hangin. Nang makalayo ay doon na sila nagpalakad takbo papunta sa niyugan, nananalangin sana hindi sila masundan agad ng aswang kung sakaling makalusot man ito kay Mang Duning. Tia Betty, kami po ito. Nandyan po ba kayo, Tia? Walang sumasagot, Lola. Buksan ko na po ba? Huwag muna. Kailangan natin makasigurado. Tara doon sa may bintana ng kwarto nila. Umikot sa bahay ang maglola. Nang makarating sa may bintana ng kwarto ng mag-asawa ay agad sumilip si Jerry sa saradong jalousie ng bintana. May naaaninag ako, La. Mukhang nasa loob nga po si Tia Betty. Sige na, bilisan na natin. Sindihan mo na agad itong mga insenso. Opo, Lola. Dali-daling sinindihan ng binatang mga insensong bigay ni Mang Duning at hinayaan itong umusok sa maliit na palayok. Tinapat nila yun sa bintana. Sinigurong lulusot ang usok sa saradong mga salamin. Lola, ano po bang dapat mangyari? Gaano po ba katagal bago ito tumalab? Basta maghintay ka lang at talab din ito agad. Usok? Ano to? Si Tia Betty. Aray ko! Aray ko! Itlan ko! Tama na! Tama na! Maghintay tayo ng ilang sandali pa, Jerry. Kailangan natin siguraduhin tumalab na nga ang mga pangontrang insenso. Nagpatuloy sa pagsusumigaw at pagdaing si Tia Betty sa loob. Ilang sandali pa ay unti-unti nang humina ang boses nito hanggang sa tuluyan nang tumigil. Doon na lumakad ang maglola papunta sa backdoor at pumasok. Bit-bit pa rin ni Jerry ang may palayok na may umuusok na insenso. Anak nang, ang baho! Amoy bulok na bangkay! Ba't ganito rito? Ay, nako, halatang pinamahayan ng aswang. Tara sa loob. Hindi! Tonya! Tonya! Anong meron? Tiyo Tonyo! Tiyo Tonyo! Nanigas sa kinatatayuan ng maglola nang makita nila ang ulo ni Tio Tonyo sa lababo. Hindi. Ganun. Diyos ko. Tonyo! Tonyo, anak ko! Bakit mo kailangan sapitin ng ganito? Anong ginawa ng demonyong yun sa'yo? Tonyo! Tonyo! Lola, tara na po. Puntaan na po natin si Tia Betty. Kahit siya man lang ay mailigtas natin. Pinilit suungin ng maglola ang napakabaho at napakadungis na paligid ng bahay, Sir Jupiter. Sa kusina pa lang ay napakarami ng bahid ng dugo sa sahig. May mangilan-ngilang laman loob din na hindi na nila matukoy. Di nila masabi kung anong bahagi o kung anong hayop ba o sa tao. Ang hindi nila alam, mas matinding hilakbot pa pala ang naghihintay sa kanila sa kwarto ng mag-asawa. Diyos ko! Tia Betty! Anong nangyari? Anong ginagawa mo? Tulong! Tulungan niyo ako, please. Hindi ko na kaya. Nadatnan ng maglola na nakahiga sa dugo ang kama si Tia Betty. Dugong nagmumula sa iba pang bahagi ng katawan ni Tio Tonyo. Kita nilang duguan din ang damit ng babae at pati na ang bibig nito. Kapansin-pansin ding napakalaki na ng tiyan nito kahit ilang araw pa lang mula nang mabuntis ito. Alalayan mo ko, Jerry. Kailangan nating patayin ang bata sa sinapupunan ni Betty. Ibubukan natin siya at ilagay ang palayok sa pagitan ng kanyang mga hita. Sinunod ni Jerry ang atas ng kanyang lola. Inayos nila ang pagkakahilata ni Tia Betty at pinabukaka ito.
Nilagay ni Jerry ang umuusok pang palayok sa pagitan ng mga hita ng babae pagkatapos ay pumunta siya sa kusina para magpainit ng tubig. Nananayo ang balahibo tuwing napapatingin sa ulo ng kanyang tiyuhin sa lababo. Habang hinihintay ang pinapakuluan ay lakas loob din siyang lumabas upang maglatag ng mga pangontra sa bakuran. Dali-dali siyang nagsaboy ng asin. Nilagyan din niya ng mga tangkay ng kalamansi ang labas ng mga bintana at pinto. Nang sakto ng pagkamaligamgam ng ininit ay nilagay niya ito sa isang plangganita. Dinala niya iyon sa kwarto kung saan naghihintay ang kanyang lola. Tama na. Ilayo niyo sa akin dyan, usok. Tama na. Ayoko na. Sak lolo. Tulungan niyo ako. Tulungan niyo ako. Lola, kamusta na po rito? Ito na po ang tubig. Malapit na. Malapit nang lumabas ang bata. Ramdam ko ring nanghihina na ito sa loob. Hindi po kaya tayo biglang dambay ng tiyanak na yan, La? Yun nga ang mismong pakinaban ng insensong to. Pangontra ito para manghina ang mga aswang. Tuloy-tuloy na hinilot ni Lola Berta ang tiyan ni Tia Betty. Tuloy-tuloy lang din sa pagsusumigaw at pagdaing ng babae. Si Jerry naman ay nag-aabang lang at inahanda ang sarili sa kung anumang mga susunod na mangyayari. Hanggang sa humudyat na si Lola Berta na alisin na ang palayok. Sumunod naman si Jerry at inilapag iyon sa may pinto ng kwarto. Masakit. Napakasakit. Hindi ko na kaya. Eto na, talabas na ang bata. Hawakan mo ang Tia Betty mo. Dali-daling hinawakan ni Jerry ang dalawang braso ng kanyang tiyahin. Idiniin niya yon sa bandang magkabilang gilid ng ulo nito. Todo sa pagpupumiglas ang babae bagamat nanghihina na nga. Si Lola Betty naman ay tuloy lang sa panghihilot habang nag-aabang na lumabas ang bata. Wala pa po ba, Lola? Konti na lang. Konting-konti na lang. Hindi! Ang aswang! Nalintikan na. Ano bang pinaggagawa ng duning na yan? Lubayan ninyo ang anak ko! Desperado na po ang aswang nun, Sir Jupiter. Kinalampag niya ang yerong bubong nang hindi ito umubra ay sunod naman niyang pinagdiskitahan ng bintana. Subalit hindi sa makalapit ng maigi dahil sa mga pangontrang naruroon. Sunod na lang na malaya ni na Jerry na kinakalampag na nitong pinto sa may sala. Humanda kayo sa akin! Papatayin ko kayo kapag napano ang anak ko! Lola, ano pong gagawin natin? Ay, wala na akong maisip na ibang paraan, Apo. Tumayo ka sa likod ng binto. Kapag nawasak yun, sabuyan mo siya agad ng asin, ha? Pero Lola... May tiwala ako sa iyo, Apo. Kaya mo yan, Jerry. Kaya mo yan. Sige na. Kahit nilalamon na siya ng kilabot noon ay tinapangan ni Jerry ang sarili. Kinuha niya ang supot ng asin at lumakad nga siya papuntang sala. Tumayo siya sa tabi ng lamisetang salamin ng ibabaw. Tuloy-tuloy pa rin ang pangangalampag ng halimaw. Kita ng bintana na konti na lang ay bibigay na ang pinto. Diyos ko, tulungan ninyo ako. Alam kong matatakotin at duwag akong tao. Kaya kailangan kong magtiwala at manalig sa inyo. Kaya ko ito. Kaya ko to. Kaya ko to. Konti na lang. Konti na lang. Kapag nakapasok ako dyan sa loob, sisiguraduhin kong kayo ang magiging unang hapunan ng anak ko. Bahala na. Mamatay ka na! Ilang ulit na sinabuyan ni Jerry ng asin ng halimaw, Sir Jupiter. Umuusok ang balat ng aswang tuwing tinatamaan, subalit pansin ng binata na pinipilit ng halimaw na indahin ang asin dahil sa pagiging desperadong mailigtas ang anak. Walang iya ka talagang buwisit ka! Ngayon, lagot ka sa akin! Galit na siya. Anong gagawin ko? Yung lamisita.
Sunod na lang namalaya ni Jerry na lumundag na papunta sa kanyang halimaw. Noon din po ay agad niyang hinablot ang lamisetang salamin at hinambalos ito sa aswang. Pwisit talagang bata ka. Ngayon, mamamatay ka na! Napaatras si Jerry nang makitang nakatayo pa rin ang aswang, Sir Jupiter. Babalik sana siya sa kwarto ngunit bumigay na sa panginginig ang kanyang tuhod. Napaupo siya sa sahig. Kita niyang papalapit na ang mga kuko ng halimaw mismo sa kanyang mukha. Wala na siyang nagawa noon kundi ang mapapikit na lang at manalangin. Ikaw, Hayop ka, demonyo ka. Pinagod mo ko sa kakatakbo mo. Mang Doning? hindi. Hindi. Hindi! Bumagsak sa sahig ang halimaw. Nakahawak ito sa sariling dibdib kung saan tumagos ang itak ni Mang Duning mula sa likod. Kitang-kita ni Jerry kung paanong tumagas at kumalat ang napakaitim nitong dugo. Pinipilit pa nitong makabangon ngunit tuluyan na ring nawalan ng malay. Si Chopete mo, nasa na? Nasa loob po, Manong. Tingnan po natin. Pumasok silang dalawa sa kwarto ng mag-asawa. Nadatnan nilang nakasalampak sa sahig si Lola Berta at umiiyak. Si Tia Betty naman ay duguan ng kasilanan at walang malay. Nakita rin nila sa plangganitang may tubig ang isang kakaibang sanggol. Kahawig ng batang tao, Sir Jupiter, ngunit punong-puno ng abuhing balahibo ang katawan. Hindi na gumagalaw o humihinga man lang. Lola Berta, kamusta na po si Tia Betty? Namigo ako, Jerry. Namigo ako. Nailabas ko ang bata ngunit hindi nakaligtas ang tiyahin mo. Diyos ko po! Hindi na nakakagulat yun, Berta. Bihira lang talaga ang nakakaligtas sa mga ganitong kaso. Matindi kasing manghigop ng lakas ang mga batang aswang. Kaya talagang alanganin kung ordinaryong tao lang ang kanilang nanay. Ililibing natin sila ng maayos. Ayusin natin ang bangkay ng anak ko at ng asawa niya, ha? Hindi nila dapat sinapit ang ganito. Today. Sir Jupiter, inasikaso ni na Jerry, Lola Berta at Mang Duning ang mag-asawang na biktima ng aswang. Tinipon nila ang mga bahagi ng katawan ni Tio Tonyo at inilagay ito sa isang selyadong kabahong. Ibinurol nila ang mag-asawa, tsaka inilibing ng magkatabi. Ang aswang naman at ang sanggol nito ay pinakita ni Mang Duning sa mga taga-baryo. Yun lang ang tanging paraan upang paniwalaan sila sa mga nangyari. Mahirap naman kasi at baka sila pa ang paratangang pumatay sa mag-asawa. Ang mga taga-baryo na rin mismo ang nagmungkahing sunugin ang bangkay ng dalawang aswang tsaka itapon ng abo sa gitna ng dagat. Matapos ang nangyari, minabuti na ni Lolo Jerry na manatili na lang sa kanilang baryo. Masyado po kasing dinibdib ng kanyang lola ang nangyari. Kaya ayaw na niya itong iwan pa ulit. Sa ngayon po ay kasama pa rin namin si Lolo Jerry. Malakas-lakas pa naman at nagagawa pang ang makipagkwentuhan sa aming mga apo niya. Yun nga lang ay bakas sa kanyang mga mata ang matinding pagsisisi nang isalaysay niya sa amin ang kwentong ito. Kung hindi kasi dahil sa kanyang karuwagan, baka napatay na niya ang aswang sa syudad pa lang. At malamang, hindi na sinapit ng kanyang Tio Tonyo at Tia Betty ang ganung lagim. Hanggang dito na lang po ang kwento ko, Sir Jupiter. Maraming salamat sa pagbabasa. God bless po sa inyo at sa inyong mga listeners.